nga Ilocano, kakabsat king kagayem. Dati nakman nga may agtasig ka na kayo, iti sumag mga nulaan nga oras ta kahit kumanan nga ibinglay ka na kayo dahil special team nga Ilocano kang unan dito kagayan balay. So dahil tayo awagan pinapaitang kakabsat. Dahil ito karne iti nuang kompleto dahil ito kakabsat iti lalaom na at libro na at puso na at dahil ko na tang pali bagis ken lasag kakabsat puso siya ken ikan tayo mo iti kalabkab na taba ken tara na dahil supay dahil iti may isang ilaw kayo apro kakabsat ken kang runaan dahil gamin ka iso dahil iti mga kaimas ayun kakabsat to papaitan na dahil tigat natay inarap tinwang nga nagyangibito ka na pusun na dahil iso nga alam na dahil katas na iso ito kahit nangasauan nga katas tiruot dahil kakabsat iso nga dahil iti pagpagaan nga sekreto yun dahil kasano tigar na gayem babasit lang mo kasano napagtaman na dapat gayem agihan unay nga dalakkel nga ro tapno nalaka maluto kasi ay nalakama ka ng maluto okay ay kastagan wagayam medyo babasit lang di ilgat na tapno iti kastakan no ajay antay unay nga mapayag nga mangluto lalo no medyo natangkanan dahil nuang kakabsat siyempre lauya ka ng kasgayan tata sungay kabasin bang dito gamin ti kwa ka dito gamin ilubuan ko natin malalangan ay at siyempre kasapulan tayo ti persa so nga di kita na yung makakanto kamsa kung nakakapsat, isang tayo dito paryok dito daligan. Ay. Tata bimara dito paryokan. Saan tayo manteka? Pangluto tayo kung hindi jarikado na tayo kakapsat. Kasi tata nagburot dito mantekan kakapsat. Ikadil tengo mo na dito laya. Tapos bawang. Yan lason. Urayin tayong ag brownies. Tapno maluto mo tlaan. Nabangbang lupay no ka. Tata nag-brown dahil iti rekadong kakabsat saron no tayong ikado lagi iti karnen tata basit dahil titanom ng kakabsat ikabil tayo dahil napuspos nga pakitin wangain tapno may pasagapsup dahil raman na oy day antay nga kwa nga medyo mabakatan pakalulot mo day talasak na kakabsat hindi kita lalang iti nuang okay
Kastoy kakabsat, tabakatan tayo nga naimbag. Tayo ikandi danom na. Okay, ikandi danom na. Ikabil tayo mo dito tabana when no kalabkab. Titawag mi dito kailukanuan. Kailangan natin daranan kakabsat. Kaluban tayo ulit. Mga 3 to 4 minutes. Okay. Ini kakabsat. Tata iti isarunong tayo ikabil gagayang tatay iti dapat wala ito, templado lang palang ikabil mo kasi napahit natin kakabsat, pasiglaan. Okay, hindi dyan kasi madino napahit. Unay. Tapos, kantayo mo dito mga pinaso mga puluti, kanela, menta. Siyempre kakabsat. Tak Ajinomoto. Okay, kay Lucano. Pasun da iti putahe nga awagan mi iti pinapaitan nga karne tinuang. Ramanan tayo. Makanyo, ramanan tayo kayan. Kaya ginantay mo ano kasama mas namay. Bong, ito pa lang. Okay. Ay mas kakapsat yung kayon ko kaya kalakmanan na yung aguntaway nga umay king kayo agyaman di ayat yung walang tarabay kin dahil yung videos kumanan kaya videos mi kunak nakatuwak takalaunay iti yamyaman ko sapay la kumata na pasyaryo dito yung putahe ti Lucano dawadag nga i-subscribe ti kuma likes yo ken i-share yo mat iti kadwan nga pato tayo nga Ilocano. Pagyaman na launay, kayat yo, God bless us all.